Welcome back again mga idol dito sa BJ and Backyard TV. So today's video nga, so ito yung continuation ng pagpapadeliver nga natin ng backlink nga po sa Davao. So talaga napakalayo. So ito yung first time natin nagpapadeliver nga po sa Davao. So samahan nyo ako ngayong araw. Let's go! So mga idol, so ito, magpapadeliver tayo ngayong araw nga dun sa Davao. So ito kasi is first time nating pagpapadeliver sa ganung kalayong lugar. Kasi halos yung mga pinapadeliver ko dyan lang sa norte. So sa mga Nueva Ecija, Tarlac, Nueva Vizcaya, Pangasinan at Bulacan. So ayun lang yung halos mga pinadideliver natin o kaya pinapadalhan ng mga kambing. Pero this time papadeliver nga tayo sa Davao. So talagang medyo malayo. So yung pagpapadeliver sa Davao, medyo malaki yung shipping. Halos pumatak po kasi ng 14K yung shipping noon from Batangas, dadalhin nga po sa Davao. So talagang medyo may kamahalan kasi nga sobrang layo naman talaga. Pero mag-aasikaso na po talaga nun is yung mga transporter po natin. So sila na po yung bahala mag-aasikaso nun lahat. At pinapa-blood test po muna. So once na pina-blood test, parang may tinitingnan kung halimbawa yung kambing, kung halimbawa magpa-positive dun sa sakit na hinahanap nila o yung tinitingnan nila, yung pag-evaluate dun sa kambing. Hindi ko masabi yung sakit na hinahanap dun pagka bina-blood test. Basta pag halimbawa nag-negative, pwede na po nga ipadiretso o kaya pwede na ipa-deliver sa Davao. So ganun po talaga kasi. Then ito nga yung first time natin papadeliver sa Davao. So talaga may kalayuan. So sa mga nagtatanong nga pala, meron pa po tayong mga available na full blood backlink. So meron pa po tayong 4 na traditional. Then meron pa tayong 2 dapple head. So ulo lang yung dapple, yung katawan traditional kasi yung nanay traditional. Pero yung ating mga nandun is mga 4 months na yung mga traditional nating available. So pwede kayo mag-direct message sa akin. Sa ganon, mapag-usapan natin na mabilis. At the same time, tama lang yung presyo natin. At pwede po natin ipa-deliver sa mga lugar nyo po anytime po. Then meron din po akong yung sa triplets po na paanak natin ng mga pure breed. So pure breed lang kasi yung nanay nga pure breed. Then yung tatay naman full blood red. So yung isa doon reserve na. So meron pa tayong available na isang backlink. So kung gusto niyo ipa-reserve, mag-comment lang kayo dito. Sa ganon, may send ko sa inyo yung updated na itsura ng triplets. Tapos meron pa po tayo sa mga susunod pong paanak. Kaya yung mga hindi pa po natin na nabebentahan o na babahagian ng mga materyales, so pwede ko po kayong bahagian sa mga susunod po nating mga palahi. So talagang hindi ko lang talaga kayo mabentahan lahat o mabigyan lahat ng mga materyales. Kasi nga, hindi pa naman po ganun karami yung alaga ko. Kumbaga yung mga nanganganak, talagang marami pong kumukuha sa atin, maraming titiwala. So binibigay ko po ng per installment. So yung installment po, halimbawa nanganak po yung bisiro. So pag halimbawa nakapanganak po, ipapareserve po nila. So pwede po kahit mga 5K down payment o reservation lang, tinatanggap ko na po. So kung magkano lang iabot, kung halimbawa 5K lang, so per reservation lang po talaga, kumbaga para lang po ma-reserve na talaga doon sa tao o sa customer natin. Magdadong po siya ng 5K. Then, yung remaining balance po, pwede pong gawing installment. Kaya lang, once na i-claim na po yung backlink, so sa edad po kasi na 3 to 4 months, i-release na po natin, papadala na natin sa bumili. Kaya lang, yung balance po, kinakailangan po mabayaran lahat. Pag once na, nasa 3 to 4 months na yung backlink, o kaya pwede na natin ipa-deliver. Kasi hindi ko siya pwede ipa-deliver ng hindi pa po full payment. So pwede kong gawing installment yung from date of birth hanggang maging 3 months po. So meron pa po yung 3 months na pwede po mag-installment. Kumbaga every month magpapadala lang kayo ng gantong halaga, kumbaga para hindi lang kayo mabigla at paano nakakapag-ipon po kayo. So meron pa po kayong 3 to 4 months para po makapag-ipon. Kung halimbawa gusto niyo pong bumili ng full blood backlink o kaya ng mga pure breed. Kasi ganun po kasi yung ginagawa ko para sa ganun makatulong din ako sa mga buyer natin na wala pong sapat na budget o kaya medyo hindi pa po kayang mag-budget ng ganun kalaki. So yung iba po nag-i-installment po, so pinapayagan ko naman po. Kaya lang once na mai-release na po yung goat, kailangan po nating i-full payment. Tas yung sa shipping po, madali naman pong pag-usapan yun. Sa transporter, meron naman tayong mga mapapagkatiwalaan at madali lang po natin yung mapapadeliver. So eto nga, papakita ko sa inyo yung video ng pagpapadeliver nga natin. So shoutout kay Ma'am Danica, yung transporter nga natin. Siya po yung mag-aasikaso ng backlink. At shoutout po dun nga po sa naging customer natin from Davao. So nasa ibang bansa siya ngayon. So shoutout po sa iyo sir, nalimutan ko na yung pangalan. Tapos eto, papakita ko na nga yung video nung pagpapadeliver po natin. A few moments later.
So eto nga mga idol, yan oh. So lahat ng ating pinapadeliver, ginagawa ko po ng video. Sa ganun, mapanood din po ng mga bibili sa atin. So yan oh. So ibibigay na po natin to sa ating transporter na sa ganun sila na po yung mag-take ng responsibility para mapadeliver po sa kanya-kanyang may-ari. So eto po is full blood island burn backling. So ipapadeliver nga natin sa Davao. So medyo malayo-layo yung biyahe. Sana makarating po ng maayos at the same time magustuhan po nung ating naging buyer. So yan oh. Salamat po. Mga idol, so pasensya na nga pala sa mga inquiry natin na minsan hindi ko agad ma-replyan. So minsan inaamin ko na late ko po nare-replyan kasi nga sobrang dami din po natin ginagawa at minsan talagang sunod-sunod po yung mga ginagawa natin. At the same time, yung mga nagbe-message po sa atin, mga nag-i-inquire, ang dami po talaga. Kaya minsan hindi ko po agad talaga ma-replyan agad. So humingi po ako ng pasensya kung hindi ko agad kayo ma-replyan. Pero ginagawa ko naman po ang lahat para po ma-replyan din po yung mga nag-i-inquire po agad sa atin as soon as possible. Then yung mga nagko-comment naman po sa atin sa mga ginagawa nating video content. So minsan po talaga hindi ko na maisa-isang basahin, hindi ko na maisa-isang replyan kasi nga sobrang dami po talaga. At halos yung pag-aalaga natin maghapon ng kambing, simula umaga hanggang hapon, hanggang bago maggabi. Tapos magagawa pa po ako ng video, mag-upload tayo ng video content sa goat farming. Then mag-e-edit pa po tayo. Tapos pagka-upload ko po, marami po kasi yung tatanong to sa mga comment section. So minsan hindi ko rin po agad ma-replyan kasi nga pagod na rin po tayo. So minsan talaga nakakatulog na ako kaya nakakapag-react na lang po tayo ng mga pagla-like lang tsaka pag-heart. So minsan hindi ko po ma-reply na agad. So pasensya na po kayo doon. Pero gagawin ko po yung best ko para mabasa po lahat yan. At the same time makapag-reply po ako sa inyo, lalong-lalo na nga po sa mga inquiry. So sa mga interesado nga po pala sa mga full blood backling, inuulit ko po, pwede kayo mag-direct message sa akin sa Facebook account po natin, BGM Backyard TV. Sa ganun, may send ko po yung mga available natin. So meron pa nga tayo ng 4 na full blood backling na available. Then sa mga full reservation po natin, halos wala pa po talaga ngayon. So meron doon isang backling na, kaya nga lang pure breed lang yon, pero triplets line yon. At mas mababa po yung presyo kumpara sa full blood. So yung pinagkaiba lang naman po talaga ng full blood to pure breed, yung full blood po 100% breed, yung pure breed po nasa 94% up to 98%. So yun po yung pinagkaiba. Kumbaga yung pure breed hindi pwedeng maging 100%. So kaya niyang i-attain hanggang 99% or 98%, pero hindi siya pwede maging 100%. So yung full blood breed, ayun po yung talagang 100%. Yung mga ninununan talaga, puro full blood at puro imported. Then yung pure breed naman po, dumaan po sa upgrading. So yun po yung pagkaiba nila. So maganda rin naman po yung pag-aalaga ng pure breed at full blood. Once na nakapag-gain ka na ng experience, pwede ka na mag-aalaga ng mga pure breed, full blood. Para sa ganon, hindi po masayang yung panahon mo kasi isang panahon lang naman yung pag-aalaga. Isa po yung mga pakain. So pag nag-alaga ka ng full blood o kaya pure breed, mas malaking bagay po. Kasi pag upgraded, okay din naman, kaya lang hindi kagaya ng mga presyo ng full blood yung bentahan. So mas maganda kung mga full blood pure breed ang alaga mo, mas mabebenta mo po ng mas maganda po. Kumbaga mas sulit po yung pagod na igugugol mo dito. Kaya nga lang, minsan yung iba naman talaga gusto mag-alaga ng full blood pure breed, kaya nga lang kumbaga medyo low budget o kaya wala pang budget. So okay lang yan. Balang araw makakabili din po kayo ng full blood tsaka pure breed. At kung may maitutulong ako, pwede kayo mag-direct message sa akin, sa ganun makatulong ako sa mga katanungan nyo. So yun na lang muna para sa araw na to. Maraming salamat sa inyong lubos sa panonood. Shoutout po sa mga solid sumusuporta sa atin dyan. God bless.